Yesu Kristo ay tapat, saksi at buhay ng lahat, tayo'y kaniyang iniligtas. Alleluia, Alleluia. Hallelujah. Hallelujah. Sumayin niyo ang Panginoon at rin ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nagsimulang magsalita si Jesus sa mga punong saserdote, mga eskriba at matatanda ng bayan sa pamamagitan ng mga talinhaga. Sinabi niya, may isang taong nagtanim ng ubas sa kanyang bukid at binakuran niya ito. Pumukay siya ng pisaan ng ubas at nagtayo ng isang mataas na bantayan. Pagkatapos iniwan niya ang ubasan sa mga kasama at siya ay nagtungo sa ibang lupain. Nang dumating ang panahon ng pitasan, pinapunta niya ang isa niyang utusan upang kunin sa mga kasama ang kanyang kaparte. Ngunit sinunggaban ng mga kasama ang utusan, binugbog at pinauwing walang dala. Ang may-ari nagpapunta uli ng isang utusan, ngunit kanilang pinukpok ito sa ulo at dinusta. Nagutos na naman siya ng isa pa, ngunit pinatay nila ang utosang iyon. Gayun din ang ginawa nila sa marami pang iba. May binugbog at may pinatay. Iisa na lang ang natitira na maaring papuntahin sa kanila, ang kanyang minamahal na anak. Ito ang kahuli-huling pinapunta niya. Igagalang nila ang aking anak, wika niya sa sarili. Ngunit ang mga kasama ay nag-usap-usap. Ito ang tagapagmana. Kali kayo, patayin natin at nang mapa sa atin ang kanyang mamanahin. Kanilang sinunggaban siya, pinatay at itinapon sa labas ng ubasan. Ano ngayon ang gagawin ng may-ari ng ubasan? Paroroon siya at papatayin ang mga kasamang iyon at ang ubasay ibibigay sa iba. Hindi pa ba ninyo nababasa ang nasasaad sa kasulatan? Ang batong itinakwil ng mga tagapagtayo ng bahay ay siyang naging batong panulukan. Ginawa ito ng Panginoon at ito'y kahanga kahangahanga Tinangka ng mga pinuno ng mga Hudyo na dakpin si Jesus sapagkat nahalata nilang sila ang pinatatamaan sa talinghagang iyon. Ngunit takot naman sila sa mga tao kaya't hindi nila inano at siya'y umalis. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo magsiupo mo po ang lahat. Alam ng mga pinuno ng Hudyo na sila ang pinatatamaan ni Jesus sa talinghagang ito. Pero mapasa hanggang ngayon, applicable pa rin po ito sa atin. Hindi na sa mga punong saserdote, mga eskriba at matatandang ng bayan, kundi sa bawat isa sa atin dahil tayo ay pinagkatiwalaan ng Diyos. Pinagkatiwalaan niya tayo upang alagaan ang bawat isa. Ang ilan dito ay nagtatrabaho, mayroon kayong mga tauhan na under sa inyo, sumusunod sa inyo. Kung pagmamalupitan nyo at hindi nyo tatratuhin ng maayos, pananagutin nyo rin ito sa Diyos. Sa mga magulang dito, ang inyong anak ang sumusunod sa inyo. Kung hindi naman po kayo magulang o kaya hindi naman kayo empleyado, may sarili kayong business. Kung yung business nyo po ay hindi tapat at nandaraya kayo, pananagutan nyo rin ito sa Diyos. Ang pagkakamali ng mga tao na pinagkatiwalaan sa talinhaga ay pilit nilang inaangkin yung hindi sa kanila. Lahat po ng bagay dito sa mundo, galing sa Diyos. Wala po talaga tayong pag-aari. Tayo'y hinabilinan. No? Ginawa tayong tagapag-alaga. Naway gampanin natin yung pag-aalaga na yun. Dahil kung hindi, pananagutan din natin iyon sa Diyos kaya ngaput mag mabuting balik-balikan yung unang pagbasa mula kay Pedro no mula sa pananampalataya hanggang sa pag-ibig idagdag sa inyong pananampalataya ang kabutihang asal sa kabutihang asal ang kaalaman sa kaalaman ang pagsupil sa sarili sa pagsupil sa sarili ang katatagan sa katatagan ang kabanalan, sa kabanalan ang pagmamalasakit sa kapatid o sa kapwa, at sa pagmamalasakit ang pag-ibig. Doon po tayo dinadala ng Diyos mula sa ating pananampalataya, patungo sa pag-ibig. At naway ating dasalin ngayong araw ang salmo, Diyos kong tapat at totoo, ikaw lang ang pag-asa ko. Amen.